It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung kailan may asawa na ako, tsaka naman bumabalik si ex. Hi DJ Rocky, itago mo ko sa pangalang Joanna. 27 years old from Ilocos. And this is my secret file. Nagsimula ang lahat taong 2007. High school kami pareho ni Nad pero magkaiba nga lang kami ng school. First love namin ang isa't isa. I was 14 and he was 15. Nagkakilala kami dahil kaklase ni Nad yung pinsan ko. Niligawan niya ako through love letters at hindi nagtagal, sinagot ko siya. That was January 2, 2007. Noong magpo-4th year na siya, lumipat siya ng paaralan ko para lagi raw kaming magkita. Everything went well until dumating yung araw na kinakatakot ko. Ang araw ng graduation niya. Sobrang lungkot namin parehas nung araw na yun. Ilang araw matapos ang graduation, nagpaalam siya sa akin na luluwas sila ng kuya niya sa Baguio. Kasi nandun yung relatives nila sa mother's side. Little did I know na dun pala binabalak ni Nat mag-aral. Pumayag ako syempre kasi sino ba naman ako para pigilan siyang abutin lahat ng pangarap niya. So fast forward, nagpunta na nga sila ng kuya niya sa Baguio. Nag-text siya sa akin noon na babalikan niya ako at lagi siyang mag-update sa akin ng mga ginagawa niya. Umuo ako at sabi ko ganun din ako sa kanya na laging mag-update sa lahat ng gagawin. Fast forward, isang gabi, may natanggap akong text, sabi niya. Nasa Sudipin na ako, malapit na ako. See you, miss na kita. Nanlaki yung mga mata ko. Sobrang excited na akong makita siya. So yun, umuwi siya, nagkita kami. Nag-date kami. Chinerish namin yung araw na magkasama kami. No dull moment. After ilang araw, nagpaalam uli siya sa akin na babalik na siya ng Baguio at luluwas ng Mountain Province para mag-aral. Taga dun din kasi yung iba pa nilang relatives. And gaya ng dati, nangako siya na babalikan niya ako at mag-update sa lahat ng mga gagawin niya. I agreed. So bumalik na uli siya. Sa mga unang buwan, medyo okay pa naman kami. Pero hindi na siya gaanong nag-update. Umuwi siya ng December para panoorin ako sa sinalihan kong pageant. First runner-up ako noon at tandang-tanda ko pa na nag-text siya sa akin after the pageant ng, "Congrats, proud ako sa'yo." Nireplyan ko lang ng salamat. A night after the pageant, nagpa siya kaming magkita. Tapos may napansin na ako sa kanya. Hindi niya inilalabas yung cellphone niya. Nasa pouch niya lang. Pero hindi ko na yun pinansin pa. Nagtabi lang kami ng upuan, walang gaanong imikan. Then after Christmas, umuwi na sila ng Mountain Province. Nung nandun na siya, wala na akong update sa kanya. Mini-message ko siya lagi, pero wala akong natatanggap na mensahe mula sa kanya. Nakalimutan na niya ako. Fast forward, second year college na ako noon. At gaya ng mga nakaraang mga taon, wala na talaga akong natanggap na update sa kanya. Hindi ko na rin message kasi parang nakakahiya na. Pag tinatawagan ko naman, hindi naman niya ako sinasagot. So ayun, November 24, 2012, naisipan ko siyang hanapin sa FB. Nabigla ako nang makita ko siyang may kasamang babae. Anang pangalan. Ang sakit nun, iniyak ko talaga. Ang daming tanong sa isip ko. Ni hindi ko man lang magawang mag-move on. Kasi simulat sa pool pa lang, itinatak ko na sa isip ko na kung sino ang first love ko, siya rin ang magiging last ko. Kaso ganito yung nangyari. Kaya ang sakit-sakit. Simula nun, lagi ko na siyang ini-stalk.
Magugulat na lang ako, ibang babae na naman ang nakakasama niya. Joanne naman ang name. Oo, nasasaktan pa rin ako. Lalong-lalo na kapag nakikita ko na nakangiti siya. Kapag kasama niya yung mga babae sa FB niya. Pero tuloy lang ang buhay. So pinagpatuloy ko yung pag-aaral ko dahil ginawa kong inspirasyon yung sakit na ibinigay sa akin ni Nad. Sabi ko talaga sa sarili ko, gagalingan ko para sa susunod na pagkikita namin, successful na ako. Fast forward, graduate na ako ng college at manager na ako ng isang remittance company. July 2015, meron kaming meeting sa Baguio. Unang pumasok sa isip ko ay si Nad. Sabi ko, baka kaya hindi ako nakaka-move on dahil wala kaming closure. So sinubukan kong i-message yung dati niyang number. Kabisado ko pa rin naman hanggang ngayon. Sabi ko, "Hi, nasa Baguio ako. Magkita tayo." Joanna to. Yan ang eksaktong message ko. Na hindi ko nga naisip na baka hawak ng girlfriend niya yung phone niya. Pero nagulat na lang ako na nag-reply siya ng, "Sa Baguio ka? Saan ka banda ng oras?" Grabe. Naghalo yung emosyon ko nung mabasa ko ang reply niya. Pero bakit ganun? Hindi ko na kayang magalit sa kanya. Bakit excitement yung mas nananaig sa dibdib ko? Sabik akong makita siya uli. So after ng meeting may kasunod pa yun na party pero umexit na ako ng 11:00 ng gabi. Nagkita kami sa park. Nag-usap kami. Tinanong ko lahat ng gusto kong itanong. Pero hindi siya gaanong umiimik. Pero nagulat ako nung sinabi niyang na-miss niya ako. Hinawakan niya ang kamay ko at hinalikan ako sa aking labi. Hindi ako nakapalag kasi gusto ko yun. Gustong gusto ko yun. Nung gabi na yun, parang magjowa uli kami. Hindi closure yung nangyari. Parang nanumbalik lahat ng pagmamahal ko sa kanya. Linawin ko lang walang nangyari sa amin nung gabing yun. Dahil hindi naman niya hiningi. Pero, alam niyo yun, pag hiningi niya, buong puso kong ibibigay sa kanya. Kaso hindi. 3:00 na ng madaling araw, nung nagpasya kaming ihatid niya ako sa hotel. Hinalikan niya ako sa noo at sinabing lagi ko raw tatandaan na sa lahat ng babaeng nakilala niya, ako raw ang the best. Napakunot ako ng noo. Mas dumami ang mga tanong ko sa sarili ko sa sinabi niyang yun. After that night, hindi na kami nagkateksan. October 2015, nagsimula na akong mag-entertain ng mga lalaki sa buhay ko. Kasi nung mga panahong nagluluksa ang puso ko dahil kay Nad, hindi talaga ako nag-entertain ng mga lalaki. At ayun nga, nakilala ko si Pat. Siya na ang asawa ko ngayon. Sobrang saya ko na dumating siya sa buhay ko. Dahil sa kanya, nakalimutan ko si Nad. November 2020, may nagparamdam uli sa akin. Daig pa ang multo sa pagpaparamdam. Dahil nag-chat sa akin ng isang dummy account at nalaman kong si Nad yun. May pamilya na rin siya. Pero sa chat, sinasabi niya pa rin sa akin na nagsisisi siya sa lahat ng ginawa niya sa akin. Na kung pwede raw ibalik ang nakaraan ay gagawin niya. Mahal niya pa rin daw ako. At hindi ako nawawala sa isip niya. Napamura ako talaga, DJ Rocky. Sabi ko sa kanya, wag na siyang manggugulo dahil masaya na ako. Masaya ako sa pamilyang binuo ko. At sinabi ko rin na sana wag niyang lolokohin yung asawa niya dahil mali yun. Maling mag-message siya sa akin ng mga kung ano-anong bagay o ng mga ganung bagay. So ayun, nakumbinsi ko rin naman siya na wag na siyang mag-chat. Basta, pinaglalaruan talaga tayo ng tadhana. Pero sana sa mga nakikinig ngayon, pag may mga nanghihimasok sa relasyon ninyo, iwasan na ninyo. Dahil yun ay tukso. And para sa iyo, Nad, sana masaya ka na. Dahil sobrang saya ko na . Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Joanna at ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station.
Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.